Welcome to my channel. Enjoy watching. Mga hipot. Hipot. May nabasa kaya hipot. May nabasa hipot. Hipot na lang. O mga net, fishing net. Ano sa Tagalog? Slakpa. Asin pa, tuntunin na duman sa hararo kung sa itinugtog ni Jesus. Nangangasin na ta. Kadapol-dapol silang nakuanan sa inanganing ikon, magigising na. Kinaibuhan pa ng apodon ang sarupang bangka na kairiban na, as sinapanunagdan. Malulunod na ngani, so sobrang kadapol-dapol na dako na sila. Tanupuan, itinutok ko sa tuyakan ang Ebanghelyo na ito. This is how generous God is. Siring kay ni, araw kay ni, ang pagiging matinao-tao kan sa tuyang kakuragnan. Labi-labi, pano-pano, mahal kitang kay po ang iba kapag nagtao ang sa tuyang kakuragnan. Kaya magayon, pagpapagilugay ni, kanibagay ni Jesus tuyang kabusuro ng gapyo, sa mga panahon na kita ikaw ang inaagihan ng mga kadaihan. Kung si Simon Pedro daing dako, mayong nadako, sa mga panahon na kita man, mayong kwarta, mayong love life, dahil lamang makadamot ng I love you, mahi man lamang emotional support hari sa iba. Mahi man lamang nagmamanlo para sa tuyong mental health. Ini ang magiging na girong-dumon. Dahil pa si Simon Pedro naghagad tapang sa kagurangan, pero yaon na ang pagtapang kang kagurangan. Dahil baga nagsabi si Simon Pedro, kagurangan, mahi kami nahuli. Tungduin na kung ikarima sa ikarima tuntun na sa mga nabagay. Pero na nagtarang ang kaguranay. Hulita, aram niya na mayong nadako ining sina Simon. Sinsiri man ang kaguranan sa satunya gabos. Aram niya sa tuyong pangangipo, asin pigtutok doon kita, asin tinatapang kita para sa tuyong pangangipo. Kasi siguro sa ibang simba, pero dahil mga paano. Ngunyan nga ni, mahi nga kami araw kay ningon niya. O ikaw man nga rin kami panahon, na mahi kami. Paparapangajit na nga ni kami, nagsisirsimba na nga ni kami. Pero gano'n na iba nagtatanong ang kaguranan. Siguro po mag-iba na pagkarupurupan. At sa tuyo man ng mga sadiri, kung tanungan mahi kitang nakukuha na kirasa sa tuyong kaguranan. Tatibaan, iyo, ikaw kitang kaipuhan, araw kang kaguranan na sinyala sa iyong tawang. Pero, tibaan sa tuyong atensyon, mayo man sa iya. Kaya daw ang pagkurang kaguranan na ini ang ibuhon mo. Paano man yan, mayo man sa iya ang atensyon niya po. Asa siguro minsan, may pagkapiloso ko ba kita, gusto ta ang masunod si paagi niya. Sinabi ng Noah, hindi niya Lord, hindi ka kaya maglaan. Sabi nga pag-urang, hindi ang bibo, hindi nga Lord, hindi nga ang dapat bibuhan ko, hindi mo kaya. Pero dahil, pag-urang siyempre, ang masusunod, asin kay Puhan ka na magtamo, asin magtubod, pero dahil iyan mahahaman, kung dahil na ibabaling ang sa tuyang
atensyon sa satuyang pagkuran. Pagdarang ni Jesus kay Simon, anong ginibo ni Simon? Nagrasol pa, naiman. Nagduwa-duwa, naiman. Ano sabi yan ni Ngunita? Itinaraw mo. Dawa siguro nasa isip na ni San Pedro, huwag naman nangari kami dyan. Dahil man ako ba ako sa gibong ini? Pero sige doon, ni Ngunita itinaraw mo. No matter how it is illogical for a good fisherman like Simon, ginibong pananggan na ilang nagtamo, nagtubod, kundi ginibong kung ano ang ipinagbubuot kan Diyos. Sinarap ka ang nangyari na bilabi ang sa itang nakuha. Kaya sa mga panahon na kita maayo, na ikita ang sa ating mga kinakaipuhan, siguro ibuhan ang sa ating kaipuhan ibuhan. Balik tayo, i-focus tayo sa tuyong sarili, sa presensya at kaguluhan. Dibaan, nagtatarang na siya, as nagtataon ng iya, kung saan ang mga hinahanap niya ito, dito sa kinabandangan, maayo ang sa tuyang atensyon sa iyo. Asin mo gayon, nabalikan man ang mga siring na kwento, tatay ini nangyari ni sa Rombes sana. O diba, sabi ng iba, one time na nangyayari na magtaon, ang tagurangan. Dahil, he did it many times. Kadapag-dakot na beses siya nag-ibo din kangangalasan. Naginulong pa rin do ang kwento sa kanan. Ano sabi ka sa iyo? Anong araw, mapapasok ko ng mag-agong. O ano sabi ni Jesus? Nagdalang rin tubig, ako ang bahala. Ano ba ang sabi ka mga bisita? Wala dito, wala bungay ang araw dito. Kasi surobra na. So, sobrang takol na itinaong ang tagurangan. O duman man sa disyerto. Nagmahal na silang makakan, igualan silang pinasok, pero pinasok tinapay, pero ang pinasok sira. Ano nangyari? Nagtakol, napakakan ng gabos. Ikaw pangalit na ng 12 basket. Kasi malalayan ba ang milagro ang iniwan ng tagurangan. Ngunita siya, totoong Diyos na matinaong tao. Gabos kung gabos. Obos kung obos. Hindi. Ayuda ang binibigyan ng Diyos. Ralagdoan. Lamsang. Yung mga nagkrita na dyan. Lamsang kung magbigay ang kagurangan. Hindi pa basket-basket. Hindi pa parabox. Hindi pa patos-patos. Hindi pa ayu-ayuda. Kasi sa huli, nahawalan sa iyong sarili, yaon sa Diyos, itinao sa satuya, gabos, ang kita gabos, ano po, maligtas, kasi magkadawan sa langit Lord na kahadayan. Kasi niliwag naman ang naging buhay ni San Pedro. Kasi ano sa iyo naging kasimbagan, ninunita ang Diyos naging marahay, asin matinao-tao sa iyo. Kaya totoo ang sinasabi, love begets love, respect begets respect. Siguro sa generosity, pwede naman ulitin ang sinig na kataramo. Generosity begets generosity. Itinauman ni Simon Pedro ang sa iyong sarili sa pagsunod sa kagurangan. Ninulit ang aram niya na kapag siya nagsunod sa kagurangan, gabos na sa iyong pangangaibo, maitatao na bilabi ang amin. Kasi magiging na reminder ini Evangelyo sa tuyo gabos. Sa permita pigsasabing, God loved us first. Siguro mo niya, mapapaginagduman kita na God was generous first. Kaya kung minsan nagpupugulit ang mga tao, kananuman ang mga bagay sa simbahan, daw sa ito yung oras, resources, sa ito yung sarili. Siguro yun yung magandang binumduman. Binumduman niya ito sa ito yung pagkabuhay. God was generous first. Paano man itatao sa iya, balos sana sa enot na pag-ibig para ayon
niya. Matinog po ang gabos.